video. Nga pala, ako mo pala si VideoEdited. Hanggang nakakatawa yung aking YouTube channel name is VideoEdited, pero hindi ako makapagdagalag or makapaglakwatsa kasi po nga po dahil sa COVID. So steady lang tayo sa bahay at ngayon ay nangangamba kami baka parang magda-lockdown na naman po dito sa amin sa Pampanga kasi nga mula nung maging MGCQ kami dito, mas lalong tumaas po yung confirmed cases namin. Yung video na to is tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng inyong sariling YouTube channel. So, sabi ko nga doon sa last video ko, marami akong nakikitang friends ko na gumagawa ng sarili nilang YouTube channel. So, ito dedicated to doon sa iba kong friends na gustong gumawa ng sarili nilang YouTube channel pero walang ka-idea. So, ito yun. Tuturuan ko kayo step by step naman to. So, madali lang. And, bago ako mag-start, guys, bibigay lang ako ng tips sa mga gustong magsimula ng kanilang sariling YouTube channel. Sana lang, huwag nyo agad isipin na kikita kayo. Kasi po, hindi siya madali. Hindi po madaling kumita, lalo na sa mga small YouTuber or katulad nating masisimula pa lang, mahirap po. Kaya, lalo na ngayon, ang dami-daming mga nagsisimulang yung mga artista ngayon, nag-YouTube na rin sila. Gumawa na rin sila ng kanilang YouTube channel. And, nangangamba rin na parang mababago yung requirements ni YouTube para mag-monetize ka. So, hindi pa naman sure yun. Pero sana hindi mangyari kasi yung requirements nga ngayon is mahirap na. Matagal mo na siyang makuha yung sobrang hirap na. Yung 1,000 madali lang, pero yung 4K watch hour is sobrang hirap po talagang ma-achieve yun. So, ako nga, na-achieve ko na, pero mahirap siya. Mahirap naman ma-monetize. So, sana sa mga nagbabalak gumawa ng sariling YouTube, katuwaan lang, okay? Huwag nyo nga iisipin na kikita ka, magkakapera ka, hindi. Kasi sobrang hirap po talaga. Marami pang mga process bago ka kumita. And, ang goal ko lang naman dito sa aking YouTube channel is para pagdating ng time na matanda na ako, yung mga YouTube ko, yung mga vlogs ko, pwede ko siyang mapanood kasi hindi naman siya ma-delete eh. Kahit mawalan ako ng access, hindi ko na ma-open tong YouTube channel ko. Hindi matatanggal tong video na to. Hanggang forever na to nasa YouTube. So, kahit tumanda ako, pwede ko siyang mapanood. Pwede siyang mapanood ng mga anak ko, ng mga apo ko, ng mga apo-apo ko. Oy, ito yung lola ko. Ganon. Yung lola ko nag-vlog ng mga unang panahon. Ganito yung itsura ng lola nila. So, start na tayo paano gumawa ng sarili mong YouTube channel. So, just keep on watching. Huwag mong i-skip. Okay? So, madali lang naman to. Napakasimple lang naman gumawa ng ating sariling YouTube channel. So, first na dapat meron ka is kailangan mo ng device. So, ano yung device na to? Computer or mobile phone. So, dahil nga ngayon high-tech na, karamihan ng ginagamit ng mga ngayon is cellphone. So, yung ginagamit ko is cellphone din. And next na kailangan mo is dapat meron kang YouTube app. So, sa cellphone natin, marami namang direct na yun. Meron nang naka-install na YouTube app doon. Kung wala naman, i-download mo na lang. Pero imposibleng wala kang YouTube app na yun. Kasi karamihan na yun, may nanonood na YouTube. Pati nga yung mga bata nanonood ng YouTube. And next is, kailangan mo ng Gmail account. So, kung meron ka ng existing na Gmail account, pwede mo siyang gamitin. Pero, suggest ko is, mas magandang gumawa ka ng bago para alam mo kung kailan ka mag-1 year. Kailan mag-1 year yung YouTube channel mo. And lastly is, kailangan mo ng internet connection. Kasi, hindi naman gagana, hindi ka makakapag-upload, hindi ka makakagawa ng Gmail account mo kung wala kang internet connection. So, yung device, mobile phone, YouTube app, Gmail account, saka internet connection. So, start na po tayo. So, nandito na tayo sa akin. Sabi mo kanina, kailangan meron kang device. So, yung ginagamit ko ngayon, yung mobile phone. Ng YouTube channel o YouTube app. So, click natin yung gumawa na ako kanina ng bagong account. So, kung hindi mo pa alam paano gumawa ng bagong account,
tuturo ko din siya sa inyo. So, click mo lang to. And click mo tong plus. So guys, sabi ko nga kanina, kung meron kang existing account, pwede mo siyang gamitin. Pero mas maganda kung may gumawa ka ng bago para alam na alam mo kung kailan ka mag-1 year sa YouTube. Then, dito, gawa tayo ng create account sa baba for myself. Then, lagay natin yung name natin. So, first name ko is Rose. Zero. So, dami account lang yung gagawin ko ha. Next lang tayo guys. Then, basic information month. Yung birthday natin. 27, 1992. Gender ko is female. So, next din na din tayo. And dito, pwede ka mamili ng mga Gmail mo. So, may nakita ko dito gusto ko. So, ito na lang yung 0lachika@gmail.com. So, next tayo. And gawa tayo ng strong password. So, nagawa ako ng then go lang tayo. And dito, scroll lang tayo pababa. Yes, I'm in tayo dito. And nakagawa na tayo ng ating new account with its 0lachika. So next na again tayo guys. Ito yung Gmail account natin na guys. Yung ginagawa natin is new Gmail account. So I agree muna. Agree. Click. So guys, direct na siya agad doon sa YouTube natin. Agad maglalagin siya doon sa YouTube app natin. So wait lang. Then click mo lang yung accept. Then, direct na siyang maglalagin dito sa ating YouTube app, guys. Ayan na, loading lang siya. Konti. So, nandito na siya, guys. Nung nakikita nyo, letter Z na yung nakalagay dyan. Ayan. Click ko na siya. So, hindi porket nakagawa ka na ng Gmail account, meron ka ng YouTube channel. Hindi pa po. So, yung kailangan mo lang gawin is, click mo lang to. And click mo tong your channel. And dito mo na siya magagawa na sariling YouTube channel. So, bahala ka na kung gusto mong palitan to. Yan. So, ganito ulit yung gagamitin ko guys. So, create channel natin. And yun guys, channel created. So, ito na yung magiging itsura niya. So, dahil wala pa akong subscriber, kaya no subscribers pa ako. Pag-click mo yan, dito yung mga pwede mo pang gawin. Pwede kang mag-add ng description. Bahala ka na. Yung account. Lagay ko lang yung account. Then, okay. Then, dito, kung gusto mong palitan tong, gusto mong maglagay ng new profile picture sa kayo to, yung kanyang YouTube channel art. So, gagawin mo lang is back lang dito. Punta tayo sa Google Chrome and open ka dito ng isang tab. Dito, mag-open tayo ng isang tab. Yan. Then, click mo tong YouTube. So guys, yung nakalagay dito is yung pinaka-main channel ko. So, i-click mo lang to para ma-change natin. Punta tayo dun sa bago natin gawang YouTube channel. Baba lang natin. So, nandito siya. Yan. So, na-change na natin siya, guys. Ganyan na yung itsura niya. So, ilalagay natin siya sa desktop site. Click mo lang to. Then, lagay mo siya. Scroll down. Hanapin mo tong desktop site. Click. Para mapunta siya sa, yung style niya is para sa computer. So, ganyan. And ganito yung magiging itsura niya guys kapag nilagay mo sa desktop site yung ating. So, click lang to guys. And click mo tong your channel. Ito yung pinaka-itsura ng main channel mo kapag ikaw lang. Kung sa Facebook meron kang timeline, ito din. Ito din. So, dahil wala pang subscriber, wala rin akong video. Kung may video ka, nilalabas dito yung mga video mo. Then, pwede ka rin mag-upload ng video dito. Kaso nga lang mabagal, kaya pumunta ka na lang sa YouTube app. And click mo tong Customize channel. Ayan, guys. So, punta ka lang dito sa Z. Ayan, click mo to. Ayan, so, may nakasulat na ganyan. Click mo lang tong edit. Ayan, so, mapupunta ka sa ganito, guys. Click mo lang tong add profile picture. Ayan, upload photo or your photo. So, mag-upload tayo ng bagong photo. Ito natin to. Document. And pili lang tayo ng
Ayan, makikita nyo guys, meron na tayong profile picture. And para meron tayong add channel art. So, meron na akong ginawang sariling paano gumawa ng channel art. So, dahil wala pa akong bago, gagawa ko na lang ito ng bago. So, pwede ka nang pumili dito. Meron naman siya sa gallery. Ito. Click ko itong isa. Kasi hindi ka pwede maglagay dito guys ng mga basta-bastang picture lang. So, try ko. Cancel muna natin ito. So, ulitin natin. So, kung mag-upload ka ng photo dito, kailangan yung ka-size niya talaga. Kasi kung maglalagay lang tayo ng basta-bastang picture dito, hindi siya mag-fit. Hindi siya kasi meron siyang size na recommended channel art size. So, dahil nga, hindi pwede yun, tingnan yun nakalagay. So, pili na lang muna tayo dito sa gallery niya kasi meron naman siyang mga free. So, click na lang ako ng isa and select. Saving. Wala. So, meron guys, meron ka na Sarili mong YouTube channel. So, pag meron kang mga videos, dito siya lalabas. Click mo yung video. So, dahil wala pa tayong kalaman-laman yung channel natin. Kaya ganyan yung itsura niya. So, ganun lang naman siya kadali guys. So, sana nasundan nyo siya kung paano gawin. Napakadali lang naman gawin. So, sabi ko kanina kung meron kang existing Gmail account, pwede mong gamitin. Pero, basta nasuggest ko talaga na gumawa ka na lang ng bago. Para alam mo kung kailan ka mag-1 year. So, yun lang. And, meron ka na lang bagong YouTube channel account. And, start ka na rin mag-upload ng video. So, gawa ka na rin ng sarili mong video. Mag-upload ka na rin. Enjoy lang tayo. So, yun ang masasabi ko. Enjoy lang na lang. Wag mo nang iisipin yung kikita ka. So, enjoy lang. Okay? So, good luck.